Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Kerv Bisaya. Nagbabalik tayo. Kumusta na kayo mga kabisdak? Ayan. So mga kabisdak, pag-usapan po natin ngayon kung magkano po ang sinahod ko dito sa bansang Kuwait. So as a sales associate, magkano po ba ang sinahod ko? So papaliwanag ko sa inyo later mga kabisdak. So, magkano po ba ang sinahod ko dito sa bansang Kuwait? So, sumahod po ako dito mga kabisdak ng 240 basic salary. So, kaya sumahod ako ng ganun kasi bakit po? Ako po ay isang local hired. So, tinatawag na local hired po, so direct to company. So, hindi na po under ako sa isang agency sa Pilipinas kasi nag-apply na po ako as a local eh. Na-release na po ako dito sa bansang Kuwait kumbaga. So, yun po yun. So, nakuha ko yung 240 basic salary based po sa aking pag-a-apply sa aking experience din po. Pero kadalasan dito sa ibang mga company, nagbibigay rin po sila ng 250. Depende po yan. So, kinuha ko po yung 240 basic salary po kasi po ay ang basic ko lang po previous kong company po ay 110 lang po. So, kinuha ko na lang po yun kasi medyo tumaas-taas siya ng kunti. So, 240 po ang binigay nila sa akin. So, equivalent 40,000 po yan sa Pilipinas. So, ngayon, kaya kinuha ko po yung 240 basic salary kasi po ay nagbibigay naman po sila ng incentives. So, yung incentives na yan, kadalasan po na makukuha po namin dito ay nasa mga 60 KD. So, almost 10,000 din po yun. So, 10,000 plus 40,000 sa basic ko. So, total po 50,000. So, yan po yung monthly na nakuha ko dito sa bansang Kuwait. Pero, yung monthly na 50,000 ko yan ay babawasan pa po yan sa mga expenses namin dito. So, una po. So, ang una expenses po namin dito ay yung sa bahay namin. Kasi pag tinatawag na local ka or direct hire ka, wala ka na pong bahay nan. So, wala kang accommodation, kumbaga. So, kailangan kang magrenta ng bahay mo. So, magkano ang renta ng bahay dito sa bansang Kuwait? Kadalasan sa partition lang po ay nasa 65 KD or 70, depende po sa laki. So, base sa akin ngayon, 65 KD po yung room ko. So, ngayon, kasi mabigat-bigat na po rin po yung 65 KD, nasa mga almost 10,000 na yun, mahigit. So, ang ginawa ko po, kumuha po ako ng isang kasama ko sa room. So, naghati po kami. So, nasa mga 5,000 plus na lang po ang bawat isa namin. So, yan po yun. So, 65 KD sa bahay namin. So, pangalawa po ay yung transport. Kung limbawang ang trabaho mo ay malayo-layo pa, so kailangan mo po kumuha ng transport. So, magkano po ang transport dito sa bansang Kuwait? Mostly po ay nasa 25 KD. Ayan po yan. So, 25 KD equivalent po sa 4,000 yan sa Pilipinas. So, expenses na rin din po yan na 4,000. So, pangatlo po, siyempre, kailangan mo pong kumuha ng internet. Kasi, siyempre, para makontak mo yung mahal mo sa buhay sa Pilipinas. Kasi, siyempre, may mga pamilya ka sa Pilipinas na naiwan. Kailangan po yun, internet. Or magagamit mo rin din po yan dito kasi yan po yung isang libangan lalo sa mga OFW na kagaya ko. So, importante po yan ang internet. So, 15 KD din po yun. So, expenses na yun. So, magkano na yung 15 KD na yun? So, 2,000 po yan sa Pilipinas, almost. So, ngayon, mayroon pang isang expenses, yung pagkain namin dito. So, kailangan po kaming mag-budget po ng pagkain kasama na po yung personal hygiene namin. So, pag tinatawag na personal hygiene, yun po yung mga toothbrush, toothpaste, pabango, or etc. na pang gamit namin sa katawan namin. So, mag-budget po kami ng mga 50 KD. So, 50 KD po, less than po, mga nasa 9,000 sa peso. So, yan po yun ang expenses. So, pag totalin yan lahat, guys, so, ang matitira na po yan, yun po yung ipapadala namin sa Pilipinas po. So, mag-iwan lang po kami ng kunti dito
na pang-allowance po. So, more po, kadalasan po talaga na naipapadala ko sa Pilipinas po ay pinakamalaki na yung 20,000. Pero minsan, depende po rin kasi yan sa currency dito sa bansang Kuwait. So, dito kasi sa bansang Kuwait kasi pag hindi ka talaga mautak talaga, hindi ka wise talaga at maluho ka, wala ka rin pong kunting maipon. Kasi, siyempre, magbabayad ka ng bahay, magbabayad ka ng transport mo, tapos internet mo pa, at saka sa pagkain mo pa at personal mo. So, yung matitira na yan, yan na lang po ang may padala mo sa Pilipinas. Kung halimbawa, ang matitira na lang po sa pera mo ay nasa mga 100 KD. So, parang kulang po yan. So, almost nasa 16,000 na lang po yan. So, kailangan po maging wise po tayo minsan po dito sa bansang Kuwait at kailangan din po natin na kahit papaano mag-ipon po tayo ng kunti. Kasi hindi po tayo lahat na habang buhay na nandito po sa bansang Kuwait. So, kailangan po natin kahit mag-ipon tayo, magtago tayo ng mga 10KD. Every sahod mo, malaking bagay na rin yan. Kasi 10KD, almost 1,600 na rin po yan sa Pilipinas. So, yan po yun ang dapat gawin po natin lalo sa mga kapwa ko OFW nandito sa bansang Kuwait. So, yan po yun ang sinasahod ko dito sa bansang Kuwait. So, total po ang sinasahod ko talaga, total po yan ay nasa 50,000 lang po. So, ganun po yung ang sahod namin dito sa bansang Kuwait. So, sana po ay sa mga magbabalak mag-apply dyan papunta dito sa bansang Kuwait or papunta sa ibang bansa po. So, sana po ay maging aral po to sa inyo. At sana po ay masubaybayan rin po inyo yung mga videos ko. So, dito na lang po ako mga kabisdak. At God bless po.